Namomroblema ka ba dahil sa iyong pekas? Nagtataka ka ba kung bakit ka nagkaroon ng ganyan? At naghahanap ka rin ba ng gamot para sa iyong pekas? Aba, kung yan ang hanap mo, dyan ka lang at manood dahil yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. 그댈 사랑하는 건 참 아픈 일이야 비우지 못할 Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. And if you are brand new here, welcome. Please don't forget to subscribe and hit that notification bell so you'll get notified each time I upload a new video. And yes, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa PCOS or ang melasma in medical term. And a disclaimer guys, I am not a dermatologist, but I have an experience sa pagtatrabaho bilang nurse ng dalawang dermatologist. And you can check that in the about section of this channel. Makikita ninyo na nakasulat dyan. And before we proceed doon sa mabisang gamot sa sa PCOS or pampawala ng melasma, ay pag-usapan muna natin kung ano nga yung melasma or yung PCOS, or kung papaano ito maiiwasan. And according sa mga dermatologist, ang PCOS, ang pagkakaroon ng PCOS ay may tatlong dahilan. So, unang-una, ito ay genetics. Pangalawa ay ang araw. No? So, pangatlo ay ang pagkakaroon ng pangatlo ay ang hormones, no? So, under dyan sa hormones, merong dalawa. Ang pagbubuntis, no? Kasi kapag nagbubuntis or nagdadalang tao ang isang babae, na-activate yung mga hormones sa kanyang katawan, and mayroong pagbabago sa kanyang mga hormones, kaya nagkakaroon sila ng hyperpigmentation or yung PCOS sa cheeks, no? Kaya ito ay tinatawag na mask of pregnancy. Yung mga gynecologists, tinatawag nila yung PCOS kapag ikaw ay nagbubuntis ng mask of pregnancy. So, pangalawa, under doon sa hormones ay ang pills. Kung nagtitake ka man ng ng pills para to control yung para hindi magbuntis agad, or para ma-regulate yung menstruation, and then isa rin yan sa dahilan kung kaya nagkakaroon ng nagkakaroon ng PCOS. So aside from that, ay kapag aside from those na tatlo, genetics, sun, and yung hormones, so meron pa kapag halimbawa na-irritate ang iyong skin sa paggamit ng mga chemical pills or laser or something na na-irritate yung skin, at ang reaction ng skin ay pagkakaroon ng hyperpigmentation. Okay, and paano nga or ano nga ba ang mga dapat gawin para maiwasan ang
pagkakaroon ng PECAS. Unang-una dahil nga ang dahilan ng pagkakaroon ng PECAS ay ang araw, dahil na-activate kasi yung melanocytes, isa sa cells na nandyan sa ating skin. So na-activate ang melanocytes, kaya nagkakaroon ng melasma o yung PECAS, dahil pag may araw, pinoprotektahan ng melanocytes yung ating skin para hindi masunog, kaya ang reaction niya, na-activate siya at namumuo sila dyan sa surface ng ating skin. So unang-una, para maiwasan ang pagkakaroon ng PECAS or melasma, ay ang paggamit ng sunscreen. Okay, so hindi lahat ng sunscreen ay pwede. Ang dapat gamitin na sunscreen ay ang broad spectrum na sunscreen na merong SPF 30 pataas. Okay, and aside from sunscreen, iwasan talaga yung araw, no? Kung maaari, iwasan hanggat pwede. Whenever you are outside, kung lalo na yung may mga trabaho sa labas, then iwasan talaga. Magdala ng umbrella, no, pang din sa araw, or pagsusuot ng hat, sombrero, para nga maanuhan ng araw, yung direct na maano talaga yung araw sa ating face. So yan yung mga dapat gawin para hindi magkaroon ng PECAS or melasma. Okay, while doon naman sa mga pregnancy and yung sa pills, pag itinigil yung pills, may possibility na mawala din yung PECAS. At nung ako ay nagbuntis nga, nagkaroon ako ng hyperpigmentation dito sa dito sa may leeg ko at saka sa underarms ko, nasabi ko yan. Pero yun na nga, nawala din nung ako ay nanganak na. Hindi siya totally nawala, pero nabawasan siya ng konti, no? And yun na nga, ano nga yung gamot para sa melasma or yung PECAS. Okay, so sinabi ko kanina na hindi nga ako nagkaroon ng PECAS, pero yung mama ko ang nagkaroon. Since elementary pa lang ako, meron na talaga siyang PECAS. Sa magkabilang cheeks niya and nose bridge, meron siya, and then forehead din meron. Forehead, ang tigas. Forehead, okay. Sa forehead niya meron. And yun na nga, nung nakapag-abroad na ako sa Saudi Arabia, and na-assign ako na staff nurse doon sa dalawang dermatologist namin, and nalaman ko nga kung ano yung gamot, and pinadalhan ko siya ng gamot. So ang mabisang gamot dito ay ang hydroquinone. Diyan sa Saudi Arabia, dati meron silang Eldoquin na product yata yan ng USA, kung hindi ako nagkakamali. And merong Avoquin. Ilagay ko na lang sa screen para may idea kayo kung ano yung mga itsura ng mga creams. Merong yan na nga, Avoquin Avoquin, product ng Avalon Pharma. And merong Hykin
na product din ng Jamjum Pharma. Ang naipadala ko sa aking mama ay ang L-Dukin. Nakapagpadala ako L-Dukin 2% kasi merong 4% yan. At nakapagpadala rin ako ng Avukin 2% at meron ding 4% yan. Lahat noon naging effective sa aking mama. As in, totally nawala yung kanyang PCOS or yung kanyang melasma. So along with the hydroquinone, nagpadala rin ako ng mga sunblock sa kanya. Ang pinakamababang SPF is 45 yung ipinadala ko sa kanya. And sinabi kong araw-araw talaga niyang gamitin yon. And meron din akong kaibigan nga dito na meron siyang PCOS or melasma. Siya yung nasabi ko doon sa previous video ko sa may skin light na naghahanap nga kami ng hydroquinone, ng L-Dukin or Avukin dahil wala. So ang ni-recommend ng pharmacist ay ang skin light cream, pero lumala din tuloy, mas lalong nangitim. And ang nahanap namin after that ay ang Hykin. Yan na nga yung product ng Jamjum Pharma, which is effective din naman talaga. And yun, ang mabisang gamot dyan sa PCOS at melasma ay ang hydroquinone, dahil ito ay ang tinatarget ng hydroquinone na ito ay yung melanin sa ating skin. Lagi kong nababanggit yan sa mga previous videos ko na ang isa sa mabisang gamot sa melasma ay ang hydroquinone. Ang available nga na mahahanap sa mga pharmacy, over the counter na kahit walang prescription ng doctor, kasi usually talaga piniprescribe yan ng doktor. Minsan may mga pharmacy na hindi nagbibigay ng gamot na yan pag wala kang prescription galing sa doktor. Pero nabibili yung L-Dukin, nabibili yung Avukin, at nabibili yung Hykin sa mga pharmacy kahit walang prescription. So aside from hydroquinone, maaari din gumamit ng azelaic acid and kojic acid. Yan, maaari din gamitin yan, pampawala din yan ng PCOS. So kapag ikaw ay pumunta sa doctor, sa dermatologist, marami silang paraan para matanggal or mawala or gamutin ang PCOS or melasma. So merong laser treatment, merong chemical peeling na mataas ang concentration ng acid na ginagamit, na talagang sa professional use, sa mga dermatologist lang talaga yan ginagawa. And yun, marami pang iba. Parang meron pa silang mga ibang treatment para dyan. Merong mga products na pwede nilang i-inject under the skin sa place kung nasaan yung PCOS or yung melasma. Pero kung sa bahay naman, yung mga namomroblema sa PCOS, gaya ng mga nagtatrabaho sa bahay, usually lalo na yung mga taga-luto, kasi nga yung nasa kusina, yung kusinira, yung init ng habang sila ay nagluluto na nasa harap ng lutuan,
So, nakaka-irritate yun ng skin at yun yung nagiging dahilan na activate yung or hindi na-activate. Na-irritate yung skin kaya nagkakaroon ng hyperpigmentation. So, yung iba rin na sa bahay, pag sila ay labas ng kanilang mga amo na hindi naglalagay ng sun protection, sunblock, kaya ayun, nagkakaroon ng pekas talaga. Lalo na dito sa sa Arab country na super init ang panahon. So napakalakas din ng ng UV rays na tumatama sa ating skin. Na yung iba hindi alam na kailangan pala ng sunblock, kaya ang result nagkakaroon ng pekas or melasma. Okay, and yun na yung sa ating video ngayon regarding pekas, kasi marami na rin yung nagtatanong sa akin tungkol dito. So yan lang yung ma-share ko sa inyo regarding sa pekas, kung ano yung aking kaalaman at kung ano yung aking natutunan sa pekas or melasma. And sa aking susunod na video, inshallah, ay ang i-share ko naman sa inyo ay kung papaano gagamitin yung hydroquinone, kung papaano gagamitin yung Avocaine, Eldocaine, or yung Hycane, ano yung mga dapat gawin, papaano. So, sana ay mapanood ninyo yung aking susunod na video. And that's it. If you liked this video, then please give it a thumbs up. And thank you so much for watching. Sana ay makatulong sa inyo ito. And sana ay mapanood din ninyo yung susunod pa nitong video, dahil kapag hindi mo ginamit ng tama yung hydroquinone na yan, ay mas lalong mangingitim ang iyong pekas, mas lalong madadagdagan kapag ginamit mo ng nasa maling paraan. So sana ay mapanood din ninyo yung kasunod nito. And thank you so much again. See you on my next video. Bye!